Mga kabonsay, welcome back sa ating YouTube channel, Richard R. Rapisura Vlog TV. Meron na naman tayong hunt na red baliti mga kabonsay. Hindi sa di inasahan, meron tayong nakita sa may puno. Ito siya, red baliti mga kabonsay. Ayan. Ayusin lang natin mga kabonsay kasi namimiss kita. Sa'kin ikaw pa rin ang baby ko. Baby ko kahit wala ka na sa piling ko. Piling ko pangakong ipagdarasal pa rin kita. kunti na lang yung tinira natin. Masyadong marami yung ugat niya. Tatanggalin natin yung mga iba. Ayan. Tsaka meron na rin tayong nabili kanina na paglalagyan natin na temporary. Ito siya. Nabutasan na rin natin mga kabonsay. Ayan. Hindi ito kasya sa ating binili mga kabonsay. Kaya tanggalin natin itong ibang ugat niya mga kabonsay. Kabudsay, nalinis na natin. Ito, pwede nang ilagay dito sa temporary pot natin. Yan, ilagay na natin, baka ilagay pa ng iba. Una, river sand muna. Ayan. Tapos ilagay natin itong materialis natin mga kabonsay. Ayan. Pag malaki na yung ugat mga kabonsay, ilalagay natin ito sa bato. Magiging road over rock ulit mga kabonsay. Lagi ya. Siksikin natin para papasok yung buhangin sa may kaloob-looban niya. Ayan mga kabonsay, nagabihan na tayo mga kabonsay. Tapos na natin itong diligan at saka inayos. Kaya ngayon mga kabonsay, kung nagustuhan nyo itong video na to, like and share naman and subscribe mga kabonsay. At huwag na natin kalimutan ipindot ang ating notification bell mga kabonsay. Ayan.
God bless po sa atin lahat, mga kabonsay. I-ICU muna natin, mga kabonsay. I-ICU na natin. Antayin lang natin ng isang linggo, mga kabonsay. Tingnan natin kung may lalabas na sibol niya. Yan, mga kabonsay. Itong red baliti natin noon na nahunt natin, may mga sibol na, oh. Naka-ICU pa lang. Ayan. Tatanggalin na natin tong supot niya, mga kabonsay. Tignan natin yung mga sibol niya. Ayan. Yan na yung bonsai materials natin. May mga sibol-sibol na, mga kabonsay. Ayan. Aayusin lang natin, mga idol. Tanggalin natin yung mga sobra na tumubo na sanga niya. Yan, mga kabonsay. Ayan, mga idol. Natanggal na natin yung mga sobra na sanga na tumubo, mga kabonsay. Ayan, medyo marami rin yung natanggal natin. Kunti na lang yung tinira natin. Ayan, kung nagustuhan nyo tong video na to, mga idol, like and share naman and subscribe, mga kabonsay. Notification bell natin na pindutin, mga idol. Ayan, thank you. God bless po sa atin lahat.